Alright mga katupay, dito na naman ako ngayon sa aking palaisdaan mga katupay. Matagal ko nang hindi napuntahan dito mga katupay, yung palaisdaan ko ngayon. Kung makikita nyo mga tupay sa likuran ko, dito ako ngayon sa may kubo-kubo mga tupay, para pag mayroong mga gustong mamimingwit mga tupay ay mayroon silang masisilungan mga tupay. Ayan, palaisdaan ko to mga tupay. Pinuntahan ko ngayon mga tupay. Dito pala yung mga kasama ko mga tupay. Ayan, sila sa kubo. At nang parang hindi masisira yung kanilang mga beauty mga tupay, hindi sila mabilad sa araw. Siyempre bumabawi din kami mga tupay, kasi nung nakaraan mga tupay napakainit yung pisto namin mga tupay. Siyempre masisira yung beauty namin kung gano'n na lang parati. Yung mga balat natin na medyo makinis na konti mga tupay, baka lalo pang masira mga tupay, no? Ayan, o. Ito yung palaisdaan ko mga tupay. Ayan, o. Dito ako mga tupay. Akin to ngayon mga tupay. Akin tong palaisdaan mga tupay. Ayan. Lahat na lang sa'yo. Lahat na lang sa'yo. Lahat yan. Akin yan mga tupay. Yung makikita nyo mga tupay. Akin yan ngayon. Mamaya pag uwi namin hindi na. Akin yan ngayong napupuntahan ngayon mga tupay. Akin yan ngayon mga tupay. Akin yan ngayong napupuntahan mga tupay. Maganda dito mga tupay kung sinong gustong mag adventure or mag-enjoy sa pamimingwit mga tupay. Punta lang kayo dito mga tupay, oh. May mga kubo-kubo dito mga tupay, oh, para mayroon kayong mapistuhan natin, hindi kayo mabilad sa araw mga tupay. Dito pala ako ngayon mga tupay sa aking palaisdaan mga tupay sa Tagalag Fishing Village yung nakalagay ba? Fishing spot. Fishing spot mga tupay, ano. Tagalag Fishing spot mga tupay. Yon. Kung sinong gustong pumunta rito, punta na kayo. Mag-enjoy kayo dito mga tupay at hindi kayo mabilad sa araw mga tupay. Alright. Yon, nandito ako ngayon sa aking palaisdaan mga tupay ngayon. Panis. Palaisdaan ko ngayong napupuntahan. Sa Tagalag. Lahat na lang sa akin to mga tupay. Sa akin to ngayon mga tupay napupuntahan. Okay mga tupay, punta na kayo rito para mag-enjoy sa pamimingwit mga tupay. Sa pala mga tupay, makukuha nyo rito ay maaari kayo makakuha ng bangos, bindori, tapos tilapia at arroyo. Arroyo. Ayun. Yan ang makakuha nyo rito mga tupay. Alright.